Agnas ng bangkay ng matagpuan ng isang dalagang engineer na kabilang sa ilang nawawalang babae ngayon sa Bulacan. Ilang araw na wala ang biktima hanggang sa makita ang katawan niya malapit lang din sa kanilang bahay. Nasa frontline ng balitang niyan si Gary De Leon. Apat na babae kabilang tatlong minor de edad ang magkakasunod na nawala sa Bulacan. Isa sa kanila ang 24 na taong gulang na si Princess Dayan Dayor, taga Giginto, Bulacan. Noong July 2 po siya nawawala nang pumasok siya sa kanyang pinagtatrabahuan sa Pulilan. May call time po yung shuttle nila ng 6.15. Kaya 5.30 lumalakan na po yung palabas. Hindi na nakarating sa trabaho si Princess na isang industrial engineer. Walang ginawa yung ano ko. Trabaho, bahay lang yun. Di marunong umalis lang, hindi nagpapaalam apat na araw hinanap si Princess hanggang sa may maamoy na masangsang na amoy sa isang bakanting lote ang mga kapitbahay nila sa giginto. Dito na tumambad ang bangkay ni Princess na ilang metro lang ang layo sa bahay nila. Naagnas ng katawan ng biktima at may tali ang leeg ng strap ng bag. Kompleto naman ang gamit at suot na alahas ni Princess maliban sa nawawala niyang cellphone. Nag-iisang anak at breadwinner ng pamilya si Princess. Hustisya ang panawagan ng kanyang mga mahal sa buhay. Siya lang nagtatrabaho para sa amin. Siya lang lahat. Hindi siya hindi ka naawa yung lolo niya may sakit. Hahanap kami ng hustisya kung sino ka man. Tandaan mo yan, hahanapin ka namin. Wala pang nilalabas na report ng PNP sa posibleng motibo sa krimen. Nag-alok na ng 200,000 pesos na pabuya ang alkalde ng Giginto sa mga pagtuturo sa pumatay kay Princess. Dahil sa sinapit ni Princess, nababalot ngayon ng takot ng pamilya ni Roniline Joy Villanueva, 13 anyos, taga malolos ng kahapong panawawala. Kaya may panawagan at pakiusap sila sa anak o kung sino man ang nakakita sa kanya. Saan ka man, umuwi ka na anak. hindi kami galit sa iyo. Nag-aalala kami lahat sa iyo, parang awa mo na umuwi ka na, hindi ako makakain sa kakaisip, hindi ako makatulog na. Umuwi ka na, parang awa mo na. Tumutulong na rin ang Bulacan Police sa paghahanap kay Roniline natagpuan na at nakauwi na sa kanilang pamilya ang dalawa pa sa missing cases. Tumangging magbigay ng pahayag ang kanilang mga kaanap. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, Miss Five.